kilometers, turn left on Wisconsin 172. Turn left on Wisconsin 172. In 700 meters, take the ramp ahead. So, i-adjust ko ang tandem. First, i-release natin yung trailer. Ito tayo sa likod. Ito yung pin. Markahan ko yan para malaman ko. Dapat ito aatras doon, 3 butas. Release natin to. Yan, nag-release siya. Check natin sa likod. Okay, unlock na. Tapos i-atras ko. Hayaan lang yan. Reverse. Tingnan natin. Takbo ba? Sana yun. Ay, ang layo. Sumobra kanina, naging 4, 3 lang. Ngayon, check natin. Kaya importante may marker. Alright, 1, 2, 3. Okay, pwede na yan. So, i-lock natin. Ito ang pag-lock. Release mo yan, lagyan mo ng hangin para mag-lock siya. Tapos reverse. Tapos handbrake para trailer handbrake, trailer brake para atras para di mag. Ayun, click. Double check natin kung na-lock. Every time na lalabas ka dapat naka parking brake. Dapat nakalock ang pin. So 1, 2, 3. So yan, nakalock siya. Ito nakalock yan. Ayan, nakalock. Oh, nakalock. Dapat i-double check nga nakalock yung pin. Kahit na narinig nyo yung click, ibig sabihin pumasok na siya sa butas, pero i-visual check pa rin para sigurado. Madali lang naman pag check. Ayos na tayo. Alright, mag-reweigh tayo. Reweigh, timbangin uli. May mga timbangan na talagang ang sikip ng mga space. Time consuming siya, no, pero ito ay napaka-importante para maiwasan yung mga ticket. Ngayon i-confirm ko lang kasi in-adjust ko ng 3 butas. Balik tayo sa app dito sa cut scale. Enter location number 41. Done. Accept. So first way kanina, reweigh tayo. $3 na lang. Okay, tama na. Happy na ako dito. Right, ayos. Tama.
message has arrived. Turn right at the traffic light. Ang trailer ABS light ko ay umilaw. Dito sa Amerika bawal tatakbo pag may ilaw ang ABS light. Sa Canada pwedeng tatakbo. Yes sir, truck number 38224. Yes, I called a while ago. I spoke to your colleague. My trailer light ABS is on. She advised me to do the 15 minutes battery reset. I did and still it is on. Okay, so there is a labs, nearest lab at like 7 point, next labs truck stop. There I can see it in my GPS. So I'll proceed to them. What will I tell them? What will I tell them? Chef Connect. Okay, thank you very much. Okay, yun, pinaproceed ako ng labs truck stop sa unahan, mga 20 miles. Punta tayo doon. Pa-check ko daw. Nandito ako sa TA. Ang sabi nila matagal ang hintayan. Mamayang alas 9 pa daw ang next na bakante. Kuan pa ngayon? Alauna. Sinabihan niya ako na may labs truck stop sa unahan. So pupunta muna ako doon sa labs. You have 4 hours and 26 minutes of remaining drive time. Be in the third lane from the right. Out there in Virginia, West Virginia during Superstorm. Good morning. Time check 6 o'clock in the morning. Location Michigan. Nasa rest area po ako. Ako po ay on the way na pauwi sa Toronto. Home time na. In 6 hours makikita ko na ang pamilya ko. Namimiss ko na sila kasi 9 days po akong nawala. Bali nagruta outside sa Toronto, no, dito sa Amerika. Sa lahat ng araw ko, ito yung pinaka exciting day, yung on the way na pauwi, no? Kasi namimiss ko talaga ang pamilya ko. Ito ang buhay ng trucker, palaging wala para makapag-serve sa community, no? So sinasabi nga nila
one of the world's toughest and coolest jobs ang pagiging isang truck driver. Ako ay ready to go na. Tapos na po ako ng pre-trip. Wala po ako nakitang minor at saka major damages sa sasakyan ko. Ako po ay safe na tatakbo, mag-drive. So mga 1 hour mag-cross na ako sa Windsor, Detroit, Michigan border sa Canada. So excited po ako na makabalik ako ng Canada. Kasi iba ang feeling ko pag nasa Canada ako nag-drive. Iba dito sa USA. So yun lang guys. Have a nice day. Keep safe, drive safe, keep on trucking, and see you in my next video. Bye. The Bible says it's a good thing to give thanks to the Lord. Amen. Oh, you can for all the blessings with a grateful heart. Thank you, Lord. I just wanna Good morning. Hi there. Are you the only person in the truck? Yes sir. Where do you live? Toronto sir. How long were you gone? 2 days sir. Where did you go? Green Bay, Wisconsin. What did you pick up? Pickles. Did you buy or receive anything? No sir. Is that a regular trip that you make? No, sir. I'll be with you 1 minute. Thank you. Thank you sir. Yeah. On ko ang heater. Falcon truck, do you copy? Falcon. Falcon truck, do you copy? You have a trailer tire flat. Yung Falcon na trailer oh, flat tire. Niradyohan ko siya.
walang radyo. Keep right toward here, Ontario Street. In 1.5 kilometers, turn right on Britannia Road East.